Alright guys, good morning. Good rainy morning guys. It's January 9 already, and we call it the Sinulog week na. And you know, it's been raining. May gali na successfully held ang Sinulog sa Kabataan. So it's a combined sa Dakbayan o sa probinsya. And you know, Car was a big winner. Pero sa street dancing lang, di gid mapildi ang lumad basakanon dili sa basak. So mana padayon, and it was held at dito gihapon sa Cebu City Sports Complex or Abiliana, which is probably para nako better venue for this year's Sinulog. I don't know kung madayon ba dito sa SRP ang Sinulog. So maon na guys, we are Sinulog week na. So there are so many events happening, especially this coming weekend. Pero I don't know pa kung sa mga announcement, pero kung ano liquor ban sa SRP. So pwede gyapon mag-inom-inom ang dili sa SRP. So dili pwede. So pwede gyapon mag-party sa baseline if ever. Pero mabawal ang mga street party. Di lang street party. Party lang mo diya sa sud sa balay, or party lang mo diya ano ba? Ayaw sa daan. Di lang mo sa kuan. Di man mo pwede i-raid sa mag-party lang mo sud bitaw sa usa ka venue. Di ba? Unless kuan mo mga nag-drugs mo kana, that's a different story. Pero kung inom-inom lang mo, kadya-kadya, enjoy, wala yung problema, I think. Except sa SRP, so di ka pwede magdadag, mainom dito ng mga beer, alak, I know, na yung uban mag-postlet, di kaya anak diha, so nagkuhan, so kulman, pero ay lang, lahin sa gaya na mananaw dito sa parade na hubog, sa kakaatot sa darang hubog, hubog diha, mapagkuhan lang. Sa lingkuan na ambulansya, yan na ay usa padung mo right na naglahi. So paagi ami para makaagi ang ambulansya. Alright, okay, so kami na yung ambulansya padung. Go ahead, ambulansya. Wala. Giveaway kita sa mga ambulansya. Ambulance. Sabi na ko padung sa Chungwa. Ano ni padung ng ambulansya. So mauna ni traffic Monday morning, January 9. Di ba man? Okay, kuan. So this is the Iscario Street morning traffic. Ang weather na to, it's really raining, rainy morning. And kuan man nun i-cancel ang classes, but yes, expect rains until Thursday tingali, because this is brought about by the low pressure area na marabag kuan siya kanang mga sinuyop na mga anod gikan sa low pressure area. It's not in the Philippine area of responsibility, pero dako siya kuan ba, dako siya epekto. So bugnaw gyapon ang panahon, and I think this is brought about by the northeastern monsoon. So wala ka lang mga winter weather na to. So gikanas norte. Lamig gyapon kaya itong kaadlaw na ning one, but I think ang kuan kayo bugnaw kay na lugar adto dito sa kuan yan, mga Luzon, Metro Manila, Cagayan Valley, Baguio, I guess bugnaw gid kay dito. Pero malay na panahon medyo uwan yun. So money guys,
it's the early morning rush hour padung sa mga trabaho ang mga tao o yung mga nagmotor, auto, nag-jeep, bus, taxi, wala sitwasyon sa kadalanan nato. So I don't know unsay weather ka next Sunday, pero we'll see unsa ni atong kuan sa atong kuan sa Sinulog. Unsay himtang nato ang adlaw. So frost diri atong kuan sa kinan. So, good news sa mga motorista. Diesel, I think, manaog siya by at least 2 pesos tomorrow. Ang gasolina around 50 cents. Which is a welcome news, of course, kasi nimubo na ko ng demand. Yeah, I guess winter is almost over, I guess. Nahuman na. So, nihinay na ang demand sa crudo. So, barato na sa diesel, nindot na sa road trip guys. Diba? Motor kayo usahay bugat yun kayo na sa mga sa bulsa ng gasolina, labi na sa mga motorista. Kayo usahay lagot ang mga driver, mga yung increase, diba? So mo na so wag gini. So lipay ta. So yeah, hopefully kani karong Sinulog, I think there'll be mag-wonder taon si mga events ya upcoming. Dagat ka ng mga artista, mga rin mga si James Reid kaya nag-organize og Wavy Baby for music festival sa Bye Hotel. Nasa ang Sinulog Music Festival. So na magdaghan ang upcoming, and I guess after Sinulog kung samta Chinese New Year na santa. So interesting times ahead. Lang na. Yeah, mana yung kuha na to, it's wala mag-ampo na lang ta sa mayang panahon, pero kung magawas mo karon especially or even the rest of the week, magdala lang magpayong. So expect heavy traffic, of course. Diha napit ko mo simba mo sa Basilica Minore del Santo Niño. Expect heavy traffic. Uy, ayaw mo kuan na manang may usahay di mo ihatod. Makasabot sa gitubong mga driver na patanggo sila dito. Naay pasahero pero walagi sa paglusot-lusot dito. Sarado ang mga dalan. So expect lang mo lakaw mo gamay. Ay mo ganahan yun magpahatod sa may gate. Or ka namang diha gis dool, medyo traffic yun na diha. So mamana, that's really part of it. It's a good thing Ivan ginang mga inom-inom lagi sa festival route kinang one, pero sakto sa daily Ivan sa tanan kina Ivan magpista baya na. Pista Senyor na namo. So lagi mga balay na nagpista sila. No sayang magpista. Lagi na beer, San Miguel beer. Lagi na mga of course na ni mga alak mainom muwahin ug unsa pa. So that's hard to regulate. It's like you're regulating Christmas, regulating a piyesta na dili pwede mo inom. Diba? Yan ang kita manginom, diba? Ako not necessarily sa ko mag-inom ko on that day, but nakasuway sa gyud Sinulog yan. Nakapamista mi na naiinom gyud sad. So muna. Anyway, padung taron diri sa BIR, diri sa Cebu City North, para nali si kasuhon akong kuan asawa, para check out ng mga kuan sa inyo mga taxes diha. It's a good time to pay up na sad og kato sa mga realty tax sa gobyerno. May nagbabayad mo sa iyo para dili mo saan na siya. Kaya wag ani niya. Ano to niya na entrance mo ni.
So nanatos BIR. Wala. Mao ni ang location sa BIR region, region 13 revenue region 13. So thank you so much for watching, guys. Watch out for more videos this week, hopefully. And thank you so much for watching as always. Bye.